Samantala sa iba pang mga balitang lokal, dinumog ng mga mamimili ng isda ang Magsaysay Fish Market kahapon, isang araw bago ang bisperas ng bagong taon. Kahit paggabi na, kapansin-pansin ang pagdami ng mga mamimili sa lugar na ihanda umano para sa medianoche. Ayon sa mga tendera, inaasahan pang mas lalakas ang bentahan ng mga produktong isda ngayong araw, December 31. Ilan sa mga produktong higit tinatangkilik ay mga isdang bangus, seafoods tulad ng hipon at ilang uri ng alimango, maging mga shellfish tulad ng tahong at talaba. Nananatiling matatag ang presyo ng bangus kung saan hanggang sa kasalukuyan, naglalaro pa rin sa 160 pesos hanggang 180 pesos ang kada kilo. Tiniyak naman ng mga vendors na makakaasang sariwa umano ang mga inilalakong produkto lalo ngayong holiday season at dinamihan din ang supply ng mga ito. IFM News. IFM News. IFM News.